Inaasang palalayain ng pamahalaan ng ilang communist rebels at political prisoners sa pagbabalik ng usapang pangkapayapaan. Kung ilang mga political prisoners ang palalayain at kung pakakawalan rin ng mga rebelde ang kanilang mga bihag na sundalo at pulis. Alamin natin sa report ni RH Show 9, Sunny Casulia. Inaasahang mapapalaya na ang 4 na sundalo at isang pulis na preso ng NPA. Nagkasundo ang gobyerno at rebelding komunista na ituloy ang naudlot na usapang pangkapayapaan sa Abril. Bukod sa mga bihag na sundalo at pulis, pinaniniwalaan na marirelease naman ang 4 na communist rebel consultants at 19 political prisoner na uupo sa negosasyon. Sinuspindin ni Duterte ang negosasyon sa CPP-NPA-NDF kasunod ng mga ambush ng mga rebelde sa mga sundalo at pulis. RH9, Sunny Casulia, naglilingkod sa pagbabalita. I-like po ang page ng DZRH News Television para updated at i-share ang trending news na balitang ito para mas marami ang makabalita. At mag-comment para alam namin ang opinion mo.